Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa so update nating ito. So ang TBJ po na Facebook page ay nagbahagi ng picture ni na Miles Ocampo at nitong si Kiko Estrada. So meron itong caption na baka malusaw naman Kiko, hashtag Kimi. So ito po yung uh, parang nabuong uh, pangalan kila Miles and uh, Kiko. Kimi. So, yun yung parang pinakang love team name ng dalawang ito. So, makikita dito yung tinginan or yung tingin nitong si Kiko kay Miles Ocampo. Napakalagkit po ng tingin nitong si Kiko. No? Tingnan nyo naman po yung dalawang picture. So, sinong hindi kikiligin yan? Maging si Main Mendoza din po ay napa-repost sa kanyang social media account yaan sa Twitter. Sabi po ni Main Mendoza, hashtag Kimi lang naman and nag-share po siya ng kanyang video. Parang uh, short video clip lang naman ito na kung saan makikita dyan na si Main Mendoza ay nangingisay-ngisay. Sakilig po ito ha ng hashtag Kimi na kung saan ay pinangungunahan itong sila Miles Ocampo and Kiko Estrada. So sana po daw eh, magkaroon ng second chance ang pagtapak nitong si Kiko John Seat si Bulaga. Para nang sa ganoon ay masundan daw yung kilig na nararanasan ngayon ng mga TBJ and Itbulaga supporters. So alam naman natin ang Itbulaga at ang TBJ production, paghiling ng maraming tao binibigay po nila. So maaring may second chance ang pagtapak nitong si Kiko jaan sa Itbulaga at abangan po natin yan, okay? Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa Pinos ng Pinoy Trending. Ayon po sa caption, ayon kasi sa ilang ulat ay umiinit minsan ang ulo ni Joey De Leon dahil sa pressure ng pag ng Itbulaga mababasa sa comment ang buong ulat. So mababasa dyan, Joe de Leon, tinanong kung hindi ba sila nagkakasundo ni Big Soto pagdating sa pera ng Itbulaga. So binasa ko po yung kabuang link ng write-ups ng Pinoy Trending. Wala naman po akong nabasa doon na sinagot po ni Boss Joey ang tungkol sa issue na ilinabas ng Pilipino Star ngayon. Kasi sabi dito parang sinagot daw ni Boss Joey yung tungkol sa kanilang issue kay Bossing Big soto na nagkakaroon daw ng problema sa pera. So wala naman po akong nabasa doon. Kundi parang inulit lang po yung write-ups ng Filipino star ngayon. Pero sana po ay masagot ito ni Boss Joey nang sa ganun ay matulugan na po yung mga agam-agam ng ilang mga netizen nang pumutok po ito sa article ng Filipino Star ngayon. Kasi marami po ang hindi naniniwala na ang, perang usaping pera na yan, hindi yan ang makakapagpasira sa Tito Bik and Joey sa tagal na po ng pinagsamahan ng tatlong ito na siyang agripu po ako. Kaya nga nagulat ako nang lumabas po ito. No? And sana matuldukan po ito at masagot din. Sa pag-usapan naman natin ang tungkol sa si inilabas ng Abante. Sabi dito, Big Soto, tatapatan daw si Vice Ganda. Ayon dito, kahit sa April 28 pa daw ang birthday nitong si Bossing Bigsoto, ay may pagbati na agad ang official Facebook page ng Itbulaga kay Bossing nitong lunes at sa Tuesday episode ng non-time show ay muling binate ng happy birthday ang TV host actor. Sabi nga ni Joey De Leon, ako April na, simula na ng birthday ni Big, isang taon na namang celebration yan. Maging ang contestant ng Gimme 5, laro ng mga henyo, ay panaybanggit ng happy birthday Bossing, Mua Mua Chup Chup. Sisimula na nga ba ng Itbulaga ang month long birthday celebration ni Bossing Big ngayong Sabado, April 6? Tatapatan nga ba ng legit dober cards ang bonggang 48 birthday celebration ni Vice Ganda at ang unang araw ng pag-ere ng It time sa Channel 7? Noong March 31 pa nag-birthday si Vice pero sa April 6 nga niya ito isa-celebrate sa kapamilya ng time show na e ere na nga sa main channel ng Kapuso Network. Sa mismong FB post ng TBJ at Itbulaga ay marami na ang nagbigay ng birthday greetings sa Mr. Ni Pauline Luna. ay in pa dito sa episode rin ng Ibinitong Martes ay nabanggit ang pagkakaroon ng Awards Night o Awarding Ceremony para malaman kung sino ang mananalong Best Actor, Best Actress at mga Supporting Actor Actress sa kanilang 2024 Lenten Drama Special. Maglalaban-laban sa Acting Awards ang mga bida sa selda ng kahapon, Love Thy Neighbor, at para di makalimot for sure, Star Studded ang nasabing event. Mapapanood din kaya ito ngayong Sabado bilang pantapad sa pasabog na show ng Kapamilya Star sa Kapuso Network. So yan po ang katanungan at talaman din natin dito na magkakaroon pala ng isang napakalaking event no ang 8 Bulaga para po sa award, acting awards no para po sa tatlong episode ng Lenten Special ng Itbulaga. So abangan po natin yan kung kailan po ito gaganapin and sana din ilabas ito sa Itbulaga no para makita at mapanood po ito ng mga TBJ supporters and Eat Bulaga supporters. So, Chuck, pasabog po ang magaganap na event na to pag nagkataon. So, para po sa akin, ano, para lang sa akin naman, yung pinakamagaling o Marte sa tatlong episode na to na siyang natunghayan po natin, Lenten episode no, ng Eat Bulaga. Naunguna dyan si Paulo Valesteros, tapos si Jose Manalo, mahusay din siyang gumanap. Ha? Effective na effective, gumanap bilang masamang ugali. Pero sa totoong buhay, mabait po yung si Jose Manalo. And syempre, magaling din si Miles Ocampo, si Bossing Bigsoto, and syempre, si Terzo Cruz III. And magaling din syempre itong si Atasha Mulak. Ganon din po si Karen Ice Troop. No, si Jose Manalo, magaling din parang lahat nga. Halos magagaling po itong mga legit double cards natin. Wala akong maitulak, wala akong makabig. Pero isa, isa yung nasa isipan ko eh. Magaling talaga si Miles Ocampo. Best supporting actress nga yan eh. And magaling din itong si Paolo Balesteros Kuhang-kuha niya po yung iyak ko. Talagang napaluha niya po ako. Maging si May Mendoza din na ah, nakalimutan ko, mahusay din po siyang gumanap. Si Raisa May, mahusay din po. So halos lahat magaling pero syempre dito sa event no ng award na magaganap hindi ko sure kung kailan ito, e eh, pipigain at sasalain talaga yung mga mauhusay na dabber cards na siyang gumanap dito po sa Lenten Special ng Itbulaga. So kayo ba, sino-sino po sa palagay ninyo yung mananalo na talaga namang napakahusay o Marte? Isa din ba dyan si Paulo Balesteros, si Miles Ocampo, si Bossing Big no? And itong si Raisa Madison, Maine Mendoza, and atasha mulak no and si karen ice Rup, mahusay din siya ha pero yun nga lang hirap po siyang umiyak hindi siya makaiyak doon sa part na kailangan umiyak siya pero manggaling niya kaalam naman natin na first timer lang sila kaya may mga pag-adjust pa talaga na mangyayari so abangan natin yung malaking event no ng Eat Bulaga so hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pa